Ako po ay gagawa ng alcohol. Kailangan natin ng vinegar, tubig, baking soda, at kalamansi. Sa unahin natin isalin yung tubig. Nga pala, nakagawa na rin ako ng alcohol, so konti lang yung gagawin ko. Papakita ko lang sa inyo kung paano gumawa, kasi nagkaka-ubusan na kasi sa mga grocery or sa mga drugstore. Ayan, kalahati yung ginamit kong tubig. Tapos isunod natin ang baking soda. Mura lang ang baking soda, siguro nasa, ito atang maliit, nasa 15 pesos. 15 or 17 pesos. Nabili ko siya sa Robinson. Tapos ang vinegar, hindi ko alam kung nasa, ganun din, 14 pesos or 13. Kailangan natin ng 1 tablespoon na baking soda. Tapos haluin lang natin. One way lang po yung paghalo nito Haluin natin siya hanggang sa ma-dissolve yung baking soda. Ito po yung dissolved na siya. Pag nilagyan natin ng kalamansi ito, magkakaroon po siya ng yung parang bubbles. So hiwain natin itong dalawang kalamansi. Itong kalamansi galing sa bakuran namin. Kasi may halaman akong kalamansi, kaya salamat naman kasi malaking tulong na rin ng kalamansi lalo na ngayon na usong-uso na tong coronavirus. Habang nilalagay ko po itong kalamansi, nagkakaroon po siya ng parang chemical reaction na nagkakaroon siya ng bubbles. Haluin natin siya. One way lang po yung paghalo Tatanggalin po natin na maya-maya yung buto nito, kasi hindi naman po pwedeng isama yung buto. Ito po, habang tumatagal po parang nagkakaroon siya ng yung amoy po nito. Pagka tapos na po amoy pong alcohol talaga. Nakita ko po kasi na tinuro po ito na isang doktor at napanood ko sa YouTube. At ngayon ilalagay natin itong vinegar. Tatlong kutsara ang kailangan natin. Kung gagawa po kayo ng maraming alcohol, halimbawa 4 cups of water ang gagamitin nyo, kailangan nyo po ng 1 cup of vinegar, tapos 2 tablespoon of baking soda, at saka 6 pieces na kalamansi po ang kailangan. 1 liter na po yun. Ito po yung nangyayari. Nagkakaroon siya ng parang bubbles. Ayan, nakikita nyo? Pagka pinaghalo mo yung vinegar at saka kalamansi, baking soda, tubig, ito po yung nangyayari. Pwede nyo na po siyang isalin sa, kung may spray po kayo, pwede po kayong gumamit ng yung mga
spray, yung mga cologne at na wala ng laman, pwede niyo pong gamitin. Hugasan niyo po muna, tapos isalin niyo po ito. Gamitin niyo after 3 days to 4 days. Amoy alcohol po siya. At 'di ba nakatipid pa kayo? Kaya thanks for watching.